English-Tagalog Translation number 20. Number 1. I have nothing to say. I have nothing to say. Sa Tagalog, wala akong masabi. Wala akong masabi. In English, I have nothing to say. Number 2. Tell me what you want. Tell me what you want. In Tagalog, sabihin mo sa akin ang gusto mo. Sabihin mo sa akin ang gusto mo. In English, tell me what you want. Number 3. Tell me what you want me to do. Tell me what you want me to do. Sa Tagalog, sabihin mo kung ano ang gusto mong gawin ko. Sabihin mo kung ano ang gusto mong gawin ko. In English, tell me what you want me to do. Number 4, you're such a loser. You're such a loser. Sa Tagalog, isa kang talunan. Isa kang talunan. In English, you're such a loser. Itong number 5 hanggang number 7 ay gumamit po tayo ng phrasal verb na stay out, na kung saan marami ang ibig sabihin po nito sa English. Pero isa sa mga kahulugan nito ay wag makialam, lumayo or umiwas sa gulo. Okay, number 5 na tayo. Stay out of trouble. Stay out of trouble. Sa Tagalog, umiwas ka sa gulo. Umiwas ka sa gulo. In English, stay out of trouble. Number 7. Stay out of this. Stay out of this. Sa Tagalog, huwag kang makialam dito. Huwag kang makialam dito. In English, stay out of this. Stay out of this, John. Stay out of this, John. Sa Tagalog, huwag kang makialam dito, John. Huwag kang makialam dito, John. In English, stay out of this, John. Number 7. Stay out of my life. Stay out of my life. Sa Tagalog, huwag kang makialam sa buhay ko. Huwag kang makialam sa buhay ko. In English, stay out of my life. Number 8. Do I look good? Do I look good? Sa Tagalog, maganda ba akong tignan? Maganda ba akong tignan? In English, do I look good? Number 9. I think you're right. I think you're right. Sa Tagalog, sa tingin ko tama ka. Sa tingin ko tama ka. In English, I think you're right. Number 10. I think you're right about that. I think you're right about that. Sa Tagalog, sa tingin ko tama ka tungkol sa bagay na yon. Sa tingin ko tama ka tungkol sa bagay na yon. In English, I think you're right about that. Next, I think you made the right decision. I think you made the right decision. Sa tingin ko tama ang ginawa mong desisyon. Sa tingin ko tama ang ginawa mong desisyon. Or, sa tingin ko tama ang naging desisyon mo. Sa tingin ko tama ang naging desisyon mo. In English, I think you made the right decision. Number 11. Come on, you can do it. Come on, you can do it. Sa Tagalog, sige na, kaya mo yan. Sige na, kaya mo yan. In English, come on, you can do it. Number 12. Just do it again. Just do it again. Sa Tagalog, ulitin mong gawin ulit. Ulitin mong gawin ulit. Or, gawin mo na lang ulit. Gawin mo na lang ulit. In English, just do it again. 13. Don't you know who I am? Don't you know who I am? Sa Tagalog, hindi mo ba alam kung sino ako? Hindi mo ba alam kung sino ako? In English, don't you know who I am? Moving on, tandaan po natin na yung didn't ay galing sa two words na did not. Okay? And then yung her, kapag ang tinutukoy natin sa sentence ay babae, her ang gagamitin natin. And then him, kapag lalaki naman ang ating tinutukoy. Okay? So, I didn't say anything to her. I didn't say anything to her. Or, I didn't say anything to him. I didn't say anything to him. Sa Tagalog, wala akong sinabi sa kanya. Wala akong sinabi sa kanya. 14. I wanna go on a vacation. I wanna go on a vacation. In Tagalog, gusto kong magbakasyon. Gusto kong magbakasyon. In English, I wanna go on a vacation. 15. Why are you being so mean? Can't you see I'm doing my best?
Why are you being so mean? Can't you see I'm doing my best? In Tagalog, bakit ba ang sungit mo? Hindi mo ba nakikita na ginagawa ko ang lahat ng aking makakaya? Bakit ba ang sungit mo? Hindi mo ba nakikita na ginagawa ko ang lahat ng aking makakaya? In English, why are you being so mean? Can't you see I'm doing my best? Alright, let's listen to Jenny and John's conversations na kung saan ipagpalagay na lamang natin na si John ay umuwi ng lasing kagabi kaya siya ay nalaglag at nagkaroon ng bukol. Ngayon si Jenny, tinatanong niya si John kung naalala niya ba yung nangyari kagabi. Okay? Yung nangyaring pagkalaglag niya sa hagdan. Okay? So sabi ni Jenny kay John, John, do you remember what happened last night? John, do you remember what happened last night? Sa Tagalog, John, naalala mo ba kung anong nangyari kagabi? John, naalala mo ba kung anong nangyari kagabi? In English, John, do you remember what happened last night? Sabi naman ni John, I'm sorry, I don't remember anything. I'm sorry, I don't remember anything. Sa Tagalog, pasensya na wala akong maalala. Pasensya na wala akong maalala. In English, I'm sorry I don't remember anything. 18. Trust me, I can do it. Sa Tagalog, magtiwala ka sa akin, kaya kong gawin ito. Magtiwala ka sa akin, kaya kong gawin ito. In English, trust me, I can do it. 19. I admit that what I've done is wrong. I admit that what I've done is wrong. Sa Tagalog, inaamin kong mali ang nagawa ko. Inaamin kong mali ang nagawa ko. Or, inaamin ko na nagkamali ako. Inaamin ko na nagkamali ako. In English, I admit that what I've done is wrong. 20. Can I ask you a question? Can I ask you a question? Sa Tagalog, pwede ba kitang tanungin? Pwede ba kitang tanungin? Or, pwede ba akong magtanong sa'yo? Pwede ba akong magtanong sa'yo? In English, can I ask you a question? 21. I'm so happy to see you again. I'm so happy to see you again. Sa Tagalog, masaya akong makita kang muli. Masaya akong makita kang muli. I'm so happy to see you again. 22. Sorry, I didn't mean to do that. Sorry, I didn't mean to do that. Sa Tagalog, sorry, hindi ko sinasadya na gawin yon. Sorry, hindi ko sinasadya na gawin yon. Sorry, I didn't mean to do that. 23. Don't waste your time doing nothing. Don't waste your time doing nothing. Sa Tagalog, wag mong sayangin ang oras mo nang wala kang ginagawa. Wag mong sayangin ang oras mo nang wala kang ginagawa. Or, wag mong sayangin ang oras mo nang walang ginagawa. Wag mong sayangin ang oras mo nang walang ginagawa. Don't waste your time doing nothing. 24. I don't understand why you've done this to me. I don't understand why you've done this to me. Sa Tagalog, hindi ko maintindihan kung bakit nagawa mo sa akin ito. Hindi ko maintindihan kung bakit nagawa mo sa akin ito. Or, hindi ko maintindihan kung bakit ginawa mo sa akin ito. I don't understand why you've done this to me. 25. I'm sorry, I don't understand what you mean. I'm sorry, I don't understand what you mean. Sa Tagalog, pasensya na hindi ko maintindihan ang ibig mong sabihin. Pasensya na hindi ko maintindihan ang ibig mong sabihin. I'm sorry, I don't understand what you mean. 26. That's enough. That's enough. Tama na yan. Tama na yan. Sa English, that's enough. 27. Are they coming this evening? Are they coming this evening? Sa Tagalog, darating ba sila ngayong gabi? Darating ba sila ngayong gabi? Are they coming this evening? Kung babae ang ating pinag-uusapan, gagamit tayo dyan ng she. Kung lalaki naman ang ating tinutukoy, he ang gagamitin naman natin. So, kapag sinabing darating ba siya ngayon,
Darating ba siya ngayon? Sa English, maaaring ganito. Is she coming today? Is she coming today? Or, is he coming today? Is he coming today? Sa Tagalog, darating ba siya ngayon? 28. I don't have enough money to buy a new car. I don't have enough money to buy a new car. Sa Tagalog, wala akong sapat na pera para makabili ng bagong sasakyan. Wala akong sapat na pera para makabili ng bagong sasakyan. In English, I don't have enough money to buy a new car. 29. Si Jenny, tinatanong si Peter kung kailan siya aalis. Kaya sabi ni Jenny ganito, when are you leaving? When are you leaving? Kailan ka aalis? Kailan ka aalis? Ang reply naman ni Peter ay ganito, I'm leaving tomorrow. I'm leaving tomorrow. Sa Tagalog, aalis ako bukas. Aalis ako bukas or bukas ako aalis. Bukas ako aalis. Palagay natin na tayo ay namili sa isang pamilihan at ngayon, tatanungin natin sa nagtitinda o kaya dun sa cashier kung magkano lahat yung babayaran natin. So, pwede tayo magtanong ng ganito. How much altogether? How much altogether? Sa Tagalog, magkano po lahat? Magkano po lahat? So, pwedeng sabihin ng cashier o kaya ng seller na $100. $100. Halimbawa lang na yan ang total ng napamili mo. Okay? So, how much altogether? Sa Tagalog, magkano po lahat? Next, I always fall asleep when I drive. I always fall asleep when I drive. Sa Tagalog, palagi akong nakakatulog kapag nagmamaneho ako. Palagi akong nakakatulog kapag nagmamaneho ako. I always fall asleep when I drive. Alright, that's all for today. Thank you so much for all your support. Please don't forget to like, comment, and subscribe. Have a nice day, everyone.